Sir, meron tayo click problema, pero umugong na may pump nya. Ayan. Problema pag ini-start siya, ayan, ganyan siya, ayaw niya magtuloy. Ayan. Tapos pag gumandar siya, ayan, mamatay, ayaw magtuloy. Tawag yung silinador. Ayan siya, patay. So, ayaw na kaagad. Umuupo naman yung kanyang pump. So, update ko na ulit kayo mamaya mga tropa. Mga tropa, tinatrace ko yung kanyang injector. So, papalit tayo ng bagong injector. Ito, yung bago nating injector. Ang presyo niya, 1,080. So, ikabit ko na lang muna. Pakita ko na lang ulit sa inyo yung kung ano yung pagkakain. So, ayan mga tropa, naikabit ko na yung bagong injector natin. Testing. Ayan. Tapos ayan, okay na response nya mga tropa. So, off natin. So, uli natin ulit yung push start nya. Ayan, so ang click na lang. Kanina kailangan po siyang i-full throttle para start. So check din natin kung gagana kanyang idle stop, kasi dati hindi gumagana yung idle stop niya. Kasi kung gumagana na kanyang idle stop, tsaka responsive na siya ngayon, hindi katulad kanina. Pag pinipitan mo siya, para siyang lunod or nabibitin sa gas. Kung gagana na yung kanyang idle stop. So ayan, umilaw na siya. Ibig sabihin, activated na yung idling stop natin. So pag namatay yan, yun, throttle lang natin siya. Gumagana na siya. Dati kasi hindi siya gumagana. Yun. Kung ayaw nyo naman gamitin, pwede siyang i-off.